Teka, si Marga yun ah. Ibig sabihin, niloloko lang ni Marga si Brian. Sinasabi ko na nga ba? Mercedes, bakit natulala ka na dyan? Brian, may aaminin sana ako sa'yo. Ano? Namahal mo ako? Ha? Hindi ah. Ikaw talaga, kahit kailan palabiro ka. Biro lang. Hindi ka na nasanay sa akin. Ano bang sa'yo aminin mo? Wag na, tsaka na lang. Daya naman ito. Sige na, sabihin mo na. Tsaka na nga lang. Okay, bahala ka. Magagalit na lang ako sa'yo. Sige na nga. Tungkol kasi to kay Marga. Ano naman yung tungkol kay Marga? Si Marga kasi Brian, nakita ko, may ibang kasamang lalaki. Ano? Hindi ako naniniwala, Mercedes. Ano ba yung mga sinasabi mo? Joke? Kitang-kita ko, Brian. Mayaman at may sasakyan yung kasamang lalaki ni Marga. Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo, Mercedes. Sinisiraan mo ba si Marga sa akin? Bakit ko naman siya sisiraan sa'yo? Nagsasabi lang ko ng totoo sa'yo, Brian. Alam ko naman eh. Matagal na. At ramdam ko na may gusto ka sa akin. Ano? Yan ba yung tingin mo sa akin, Brian? Nasisiraan ko yung kaibigan ko para lang dyan sa iniisip mo sa akin? Eh, totoo naman, di ba? Na may gusto ka sa akin? Oo, aaminin ko sa'yo, Brian. Matagal na kitang gusto simula nung bata pa tayo. Ano, masaya ka na? Anong sabi mo? So, totoo nga. Na kaya mo sinisiraan sa akin si Marga kasi gusto mo maghiwalay kami. Hindi ako ganun, Brian. Eh di sana, nung una pa lang ginawa ko na yun, di ba? Bahala ka na nga dyan. Kung ayaw mo maniwala, eh di wag! Ba't ko nasabi yun? Ang tanga-tanga mo talaga, Mercedes.